What's up mga chong, it's your boy BryNoChill back at here again and welcome back to another vlog. So nandito naman tayo muli, nagbabalik sa vlog natin mga chong. So ang tagal po nating nawala, pero unti-unti natin bumalik. So ano nga bang topic natin ngayon, ano? Today's vlog mga chong, isang pag-uusapan natin. Ano ba yung personal preference ko sa darating na ZX4R, Kawasaki ZX4R. No, so marami nang mga reviews, humors, no, internet blogs ang nagli-leak sa ZX4R kung kailan siya possible lumabas, kung ano yung mga possible specs na meron siya. Hindi na natin pag-uusapan in depth kung ano yung mga possible specs na lumabas sa kanya na na-vlog na ng ibang vloggers. So, ang topic natin ngayon mga chong is ano, as a buyer, ano ba yung yung ina-expect ko na sana maging specs ni ZX4R na hahanapin ko sa kanya. Okay? So bago natin simulan yung vlog, syempre mag-intro muna tayo. So yun nga mga chong, since nalalapit na ang pagdating ng ZX4R sa market, possible na ilabas na siya this coming 2022, quarter 4 ng 2022 mga chong. And sobrang dami na nga ng vloggers na nag-vlog regarding dito sa ZX4R. Ano nga ba yung mga possible na specs? Inline 4, ZX na families, meron syempre na yung sana meron siyang auto blip. Ang ZX-25R merong auto blip. Ang pagkakalam ko, ang ZX-6R is wala siyang auto blip. Syempre meron siyang quick shifter, traction control, ABS. And ito mga chong, yung mga preference ko na sana ilabas din or magkaroon din si ZX4R. Since mga chong, ang pinaka-main color scheme talaga ni ZX4R is yung lolo niya na si ZX-760 mga chong. Lalagay ko dito sa screen kung ano yung itsura niya. So yan yung magiging, dyan kukuhanin yung kanyang magiging color scheme. And then, ang sabi is magiging kamukha siya ng tatay nito na si ZX10R, and meron siyang DNA ni ZX25R at the same time. Yung kanyang swing arm, yung mismong body kits niya mga chong, pero may pagkakaintulad din siya sa ZX10R. So ang dami lumalabas na pictures, no, mga kuro-kuro na magiging itsura ni ZX10R ay the ZX4R, pero since wala pa tayo talagang official na information or na nilalabas si Kawasaki regarding nga sa magiging itsura talaga ni ZX4R, kung ano yung magiging final output niya. So yun, maraming lumalabas na features nga kagaya nun. Syempre unang-una sa lahat mga chong, sana paglabas niya dito sa Pilipinas, kasi ang target market talaga ng ZX4R mga chong, Asian countries talaga ang mga target niya. So malamang sa malamang lalabas talaga dito siya sa Pilipinas. So ang ina-expect ko lang sana na maging specs niya is yung paglabas na dito sa Pilipinas, yung kanyang ORCR 400cc na talaga. Di ba dati nagkaroon ng issue sa Ninja 400 na 399cc lang siya sa ORCR nung nilabas siya dito sa Pilipinas. Kaya officially hindi talaga siya legal express, di ba? Parang ginagawa na lang ng paraan ng mga Ninja 400 user na makakuha talaga ng RFID or alam nyo yun, para makapasok talaga sa expressway. So yun ang isa kong ine-expect na sana is meron si ZX4R. And then after that mga chong, since nga sabi is parang kukunin lang talaga sa DNA ng ZX25R yung itsura ng ZX4R. Ang ayaw kasi sa ZX25R mga chong is yung kanyang riding posture, diba? Naturingan kasi siyang sports bike pero hindi siya ganun ka-aggressive. Yung kanyang riding posture is medyo komportable, diba? Kung i-compare mo siya sa R15 na gamit ko ngayon mga chong, hindi siya subsob, hindi siya naangawit i-long drive. So yun ang hinahanap ko sana na maging spec ng ZX4R, na kapag dumating siya dito, yung kanyang handlebar is medyo naababa talaga, medyo talaga nakasubsob. And at the same time, yung kanyang rear set na tinatawag mga chong is nakaangat na, hindi na kailangang palitan. Parang sa ZX6R na siya mga chong, ganun na yung magiging riding posture niya sana. And at the same time mga chong, ang isa pa na sana gusto kong gawin ng Kawasaki dito sa ZX4R is yung kanyang seat height. Since ang ZX25R mga chong is 785 millimeters yung kanyang seat height, So ang ina-expect ko dito kay ZX4R sana is magawin siyang kahit 815 or 825 mga chong, para medyo malaki siya, 'di ba? Medyo mataas yung upuan niya. Kasi ZX4R na to eh. So kailangan mas mataas na rin yung upuan niya para talagang matawag mong sports bike siya. 'Di ba ang ZX6R kasi mga chong at ZX10R sa pagkakaalam ko, 825 mm yung kanyang seat height. So syempre mga chong, since na 400cc na nga tong ZX4R. So syempre na-expect natin na mas mataas talaga siya sa ZX25R. Pero sana mga chong, maging screamer bike pa rin siya tulad ng ZX25R. Yung pagsigaw niya, no, parang katulad talaga sa ZX25R na hindi mo na kailangang patakboy ng mabilis yung motor para marinig mo talaga yung screamer, yung pagsigaw ng motor. Sa mga higher cc kasi ganun mga chong eh, mararamdaman mo lang yung ingay ng motor, yung ingay ng makina, yung ingay ng inline 4, yung sarap sa tenga ng inline 4 kapag nasa high rev ka na. So ganun yung sana mangyari kay ZX4R din. Maging screamer bike pa din siya katulad ni ZX25R. Pero yung power niya linear pa din, 'di ba? Para kahit newbie ka or beginner ka, pwede mo pa rin maging option si ZX4R kasi yung power niya hindi ganoon kalakas tulad ng mga naked bike na higher cc, kasi ang mga naked bike na higher cc mga chong, ititilapong ka talaga ng konting piga mo lang. Talagang umaarangkada talaga. So sana maging linear yung power ng ZX4R na hindi mo kailangang kabahan kapag beginner ka na baka tumilapong ka sa motor. Pero syempre sana naman may arangkada siya para, 'di ba, hindi ka mapapahiya sa low end power katulad ng sa ZX25R. So ganun nga, sana screamer bike pa rin siya. Yung tipong ganito lang oh, yung tipong kahit 30 lang yung takbo mo, nasa second gear ka, sumisigaw talaga ng todo. Isa pa sa gusto kong mangyari or preference ko rin talaga kay ZX4R is, so yung ganda ng view dito talaga men. No parking zone, bawal magpark kasi dito eh. Solid, ganda niya pag gabi. So yun na, aside from that mga chong, yung kanyang pillion seat sana is maging ano siya, OBR friendly, para makaangkas naman yung mga commander natin ng maayos. And sana mga chong, maging TFT display na rin sana yung kanyang panel, para naman masabi natin mga chong na talagang bago si ZX4R. Kasi di ba si ZX25R meron pa rin siyang analog display pa rin yung kanyang odometer. So sana ay ZX4R maging katulad na ng hindi ko sure kung si ZX10R kung TFT display na siya, pero sana ganun yung kalabasan ng ZX4R. O, para maangas talaga. And yung modification, sana maraming modification na dumating kapag dumating si ZX4R mga chong. Kaya naghahalangan din akong mag ZX25R nung parang gusto ko nang kumuha, kasi iniisip ko mga chong, may dadating na ZX4R, sulit ba kumuha ng ZX25R kung habol ko lang yung sigaw niya? Hindi ko naman habol yung power sa ZX25R mga chong, kasi alam ko naman na 250cc lang yun, talagang screamer bike lang talaga siya. Bibilin mo lang siya dahil dun sa sigaw, parang hindi worth it para sa akin, diba? So kung bibili ako ng inline 4 na papasigawin ko, eh doon na ako sa pwede kong ipasok sana ng expressway. Doon wala naman akong problema kasi ZX25R pagdating sa pagpasok sa expressway, dahil hindi naman ako madalas pumasok ng expressway. Pero kung 400cc na talaga siya, eh di ba mas maganda, para if ever man na gusto mo siyang ipasok ng expressway, hindi ka mag-aalangan na ipasok sa kanya. Pwede mo siyang ipasok anytime, pwede ka na makasabay sa mga big bikes na pwede mo maging tropa kapag nagkaroon ka ng ZX4R. Isa yan mga chong sa pinapangarap natin na magkaroon ng inline 4 na pwedeng ipasok sa expressway. So sana alam talaga mga chong, kunin talaga sa Ninja ZX10R yung mukha niya, 'di ba? Para maangas talaga. Siyempre yung isa pa na gusto kong magkaroon si ZX25R yung dual disc brake sa harap, para 'di ba? Siyempre more power, more braking power ang kailangan din. Si Beams TV nagpalagay ng dual brake ng pangalawang disc brake sa front niya, pero pang forma lang. So wala namang mali doon. Syempre kanya-kanya namang preference yan. Pogi nga naman kapag naka-dual brake, disc brake. So mas maganda pag meron na nun si ZX4R, di ba? And sana mga chong, merong option na lumabas na color black kay ZX4R na ilalabas dito sa Pilipinas. Kasi yun talaga yung preferred na kulay ko, yung black talaga. Okay naman yung KRT, wala naman akong problema sa KRT. Kaya lang syempre, black lover talaga ako eh. Kahit anong motor gusto ko black. Hindi kasi lumabas dito sa Pilipinas mga tiyong yung black na color scheme ni ZX25R sa ibang bansa lang, sa Indonesia ata. Meron atang ang tawag doon is night black ata. So sana lumabas dito sa Pilipinas yun. Kaya na mga tiyong, breakdown lang natin yung mga sana na magkaroon si ZX4R, no? Yung kanyang handlebar, mas sporty, adjustable, pwedeng ibaba, parang katulad ng kay ZX6R. Yung kanyang seat height, sana gawing 825 man lang or 815, para mas malaki nga naman tignan. Mas malaki kasi tignan ng motor mga chong kapag medyo tiptoe ka. Dual disc brake, yan, sana meron siya nyan. And sana lumabas yung color black dito sa Pilipinas. And ano pa ba di ko nasasabi? Sana mukha ng ZX-10R yung lumabas sa kanya. Sana madaming modification na maging available paglabas ni ZX4R dito. So para saan mga chong, yun lang naman yung mga preference ko, yung mga personal preference ko mga chong pagdating ng ZX4R sa market. So ayo, ano ba yung ano ba yung ini-expect nyo sa ZX4R mga chong bukod sa mga yon? Meron pa ba yung pwedeng i-add? So lagay niyo diyan sa comment section para, di ba, mapag-usapan din natin and ma-share natin sa ibang mga tao. So kapag lumabas mang ZX4R, BryNoChill, bibili ka ba? There's a possibility mga chong na bumili ako ng ZX4R, na tiisin ko muna yung gigil ko sa ZX25R na wag bilhin. Hintayin na lang talaga natin yung ZX4R. Expected price mga chong, sabi nila hindi naman daw abot ng 550k. So sana hindi umabot ng 550k, 520, 525, 530, something like that. Okay na siguro 'yon. Kasi ang ZX25R, ano siya, 'di ba, 410. So ang ZX6R naman is around 600 plus. Tingin ko naman mga chong, 500 to 550k doon mag-range yung price ng ZX4R. Itatapat lang siya siguro sa R7, diyan sa CB500, diba? Ano pa bang mga 500,000 pesos na motor, yung Z900 SE na pinakasulit na inline 4 talagang ngayon mga chong sa market, diba? 900cc, 500k lang, kaprice ng kaprice na ng R7 na 2 cylinder lang. So yun lang na mga chong, thank you. So kung umabot ka sa dulo ng vlog na to mga chong, thank you so much for watching. Again, this is BryNoChill, and I'm out. Yes, sir. Please tell me all the bad, that the good, fill my head full of every single doubt. Yeah, please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off.